Good afternoon guys. Mayong hapon sa tanan. And welcome back po sa aking channel guys. Nag-unboxing po kami, pasensya. Hindi muna namin napakita yung buong maliit na natanggap na may regalo. So, sulit naman kahit na konti lang laman. Anyway, yung gustong-gusto namin na magkaroon ng Bluetooth, tawag dito, Bluetooth sound speaker ba yun? At saka, pero ang gustong-gusto namin guys, mobile phone, kasi meron lang pagbibigyan sana. Pero ang laman po namin, mystery box guys, i-reveal ko sa inyo. Worth it naman siya, kasi gustong-gusto ko na magkaroon ng ganito, kasi wala akong ganito. Lalo na kapag live stream ako, ano din siya, malaking kagamitan. So anyways, ito lang po siya guys, yung mahiwagang natanggap namin sa aming mystery box. Ito guys, ito pala. So small and tiny guys, tiny pero cute siya, adorable. Saka itong, wala akong ganito. So thankful naman sa mystery box, worth it. And happy naman. Sana next time iba na naman yung mano natin makuha sa mystery box na yan. So marami pong salamat sa inyo. Alam nyo na kung sino kayo. Thank you ng marami. Hindi ko ma-expect na ito, kasi ito talaga yung nasa utak ko. Pero meron naman nag-expect ng cellphone, kasi meron sana akong pagbibigyan. So maraming salamat at hindi budol. Ito na. Ito yung laman ng mystery box. Sana mag-enjoy kayo sa aming sa inyong panonood. Mag-enjoy kayo sa inyong panonood sa aking bagong upload na video. Magandang buhay. At maraming salamat po sa munting regalo. Dahil ito, gusto ko talaga magkaroon ng ganito matagal na guys. Very tiny guys, pero okay po siya kapag gamitin natin sa ating live. So dito nag-bluetooth ng sounds. So, thank you sa mga regalo po. Maraming salamat. Have a nice day. Bye-bye.